Yes, lalo kapitulo, ha? Sige. Lalo, malyari na eh. Oo. Ganyan ako. Ayan, may nangyari na ito. Magtanda na yan naman. Hindi, yung kain eh. Paano ka naman? Paano ka naman yung kain? Oo, isang kain. Sukat na ito eh. Sukat na ito. Isang kapitulo. Siya, nakorenta po. Tama po yan kasalukuyan kay Sitio Batasan at kayang tabi dala po rin kay katamong engineer office na po rin kay katamong Kapitolyo para sundan kaya po rin kay Sitio Batasan going to Lakmi. Wabing po niya outside the public market po. Oh. So, ring kaya beta mo po. O rin po, makasakil lang. Yan. Alam yung guide na eh. Ay, pinainin eh. Ano na yan? Ma'am! Awa po ito, mabalagay madam. Ito po, malalim na po, fish pan po yan. Ito po ang daan. Ayan. Madam, may... Bisa mo pa magse. Pinunta na ang kahit po ito. Magse mo. Bisa lang sa akin. Magse mo pa ang kaketa. Bigyan ko na lang maglakad. Yan. Yan po, medyo mababoy pa bukit. Bisa mo pa maglakad kita. Inyang rampa. Yung rampa na. Toy, tala may saguling bangka. Po ito lumawot siya. Ini pong rampa ngayon. Mga 1 meter lang. Umulan. Umulan. Angat po kayo, ma'am. Angat kayo, ma'am.
Pangit kayo. Madali target. Huwag yan lang po tayo. Malalim. Hanggang tuhod mo ng tubig. Botas. Wala manasan pa, na? Isang payo. Page. Wow, maglele ako. Ikaw ba ikaw? Babayad ka. Na? Tayo ka na lang rin. Babayad ko. Ready ka? Na. Okay, mababaw na, mababaw na. Wah. Makay lileleking mo nun. Puto mabalakat ka. Problema ka dito. Wala niya magbiyak. Kini kulito. Kulito ba tabi pagin? Takot siya na. Ako sa bigol. Ayun yung guide. Buhapin. Matinding galbog kenen eh. Okay, pauwi na po kami nila Kagawad. At si Kuya si yung driver ay investigador. Tapos ako mag-subscribe yung mga kasama namin galing sa engineering office na yung namin sinita. May latila dadalanan din kaya din doon. King kaya. King kaka sakop da rin makatong kileleilog ni. So kung lele sapa. May regular balete yung kilele sapa. Ako kay nilog. May latina man ni sapa po nilog. Problema ngayon ni Alpo. Ayan o. Baha. Nun niya kasi yung balay ng convoy kayo na. Aluway tang ating aircon. Ah, di aircon niya pala eh. Ha?